So, gagawa tayo ng egg sandwich. Yan yung butter. Ganyan kakapal ha. Oh, mini-melt ko siya. Tapos, nilagyan ko ng isang itlog. Ngayon, haluin mo siya. Haluin mo siya hanggang maluto. Wala siyang asin. Wala siyang black pepper. Ito lang. Tapos, ang apoy niya medium. So, lagay natin sa gitna. 5 and 6. Diyan lang. Lagay natin to. Walang asin na. Wala ding black pepper. Yan lang. Yan na siya. Lapit na matapos. Ngayon, patayin na natin. Ganyan ang itsura niya. Patayin na natin. Tapos, mag-toasted ka ng dalawang white toast. Okay? I-toast mo yung dalawang white toast. Habang nandoon siya, kuha ka ng cheddar. Ayan, tapos na pala siya. Tingnan natin. Dagdagan pa natin ng kaunti. Hindi pa siya crispy. Balik natin. Kumuha ka ng isang slice na to. Okay. Buksan natin tong slice. Tanggalin natin sa plastic. I-ready natin tong mayonnaise. Maglalagay tayo sa toast ng mayonnaise. Ready na yung ating toast. Ayan na. So, kukuha tayo ng isa. Isa lang. Lagay natin dyan. Lagyan natin ng mayonnaise. Ganyan karami yung mayonnaise. I-spread natin. Dinagdagan ko yung mayonnaise dahil hindi kasya. Ayan. Ready na yung mayonnaise na spread. Isa lang ha. Isa lang toast ang lalagyan ng mayonnaise. Yung isang toast walang mayonnaise. Lagyan natin ngayon ng itlog sa ibabaw ng may mayonnaise na toast. Ayan na yung ating itlog. Okay. Ngayon, kunin natin yung slice piece. Ilagay natin dito sa ating itlog. Okay. Nandyan na. Ngayon, kunin natin yung ating bread na walang mayonnaise. Ipatong natin. Ayan. Pagkatapos, na-ready na siya. Hatiin natin sa dito, sa dalawa. Okay, nahati na natin. So, ilagay na natin to sa plato. Okay. Yan na ang sandwich egg. Ang pangalan niya, sandwich eggs. Okay.